Watermelon sa taglamig, guys. Ayan. Super laki. Yummy. Ang laki niya, guys. Half lang to. Ayan. Mag-slice tayo ng watermelon. Ang bigat. Mabigat siya, guys. Ano to sa atin? Kung sa atin, ang watermelon sa atin, mga 4 na, ano na siguro to. 4 na peraso. 4 na buo. Super laki niya, guys. Ayan. Super yummy. Matamis siya. Natikman ko na siya. Ayan.